Kasal tayo, Robe, at may sinumpaan sa isa't isa. Pero anong ginawa mo? Oo, nagsumpahan tayo sa isa't isa. Pero naibigay mo ba yung mga gusto ko, Berto? Hindi, di ba? Kasi wala ka naman trabaho, Berto. O kuya, musta yung lakad mo? Masamang balita, Jerry. Nahuli ko sila. Sinong sila kuya? Yung asawa ko at yung lalaki niya. Ano? Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya wala akong tiwala sa kanya simula pa noon. Umaasa ako noon sa mga pangako niya. Nagulat na lang ako. Biglang nagbago yung ugali niya at parang wala na siyang gana. Mabuti na lang nakapagtimpi ako. Kung hindi, baka ano na nagawa ko sa kanya. Anong plano mo ngayon kuya? Ewan ko, Jerry. Hindi ko alam ang gagawin ko. Masakit para sa akin ang nangyari. Paano na ang asawa mo pag umuwi siya dito? Asawa mo pa rin siya kahit anong mangyari. Hinding-hindi ko siya patutuloyin sa bahay na to. Kahit magtawag pa siya ng pulis. Kahit anong mangyari, Jerry, wag na wag mo siyang patutuloyin dito sa bahay. Maliwanag? O kuya. Mama. O anak, andyan ka na pala. Oo, Mama. Umiiyak po ba kayo? Hindi anak, okay lang si mama. Mama, di na po ba uuwi dito si Papa? Hindi na anak, medyo matatagalan pa bago siya makauwi dito. Mama, wag na po kayo umiyak. Mahal ko po kayo. Mahal din kita anak. Mahal ko po kayo ni Papa. Sige na anak, magbihis ka na para makakain ka na. Sige po. Balang araw anak, maiintindihan mo rin ang lahat. Teka Ruby, di ka pwedeng pumasok dito. At bakit naman? Hindi, Aber? Kabilin-bili na lang kuya ko na hindi ka pwedeng pumasok sa loob ng bahay. Aba, Jerry, baka nakakalimutan mo. Amin ni Kuya Berto mong bahay na to at nakikitira ka lang dito. Ang sama talaga ng ugali mo. Oo, nakikitira lang ako dito. Pero meron akong utang na loob. Hindi sa'yo, sa kuya ko. Ah, basta! Asan ang Kuya Berto mo? Berto! Teka, Berto! Ruby, teka! Berto! Teka lang, Ruby! Berto! Berto! Anong kaguluhan ito? Pwede ba tayo mag-usap? Sige, Jerry, ako nang bala dito. Berto, patawarin mo na ako. Ang kapal naman ng mukha mong magpakita pa sa akin. Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo, may gana ka pang magpakita? Oo, kasi gusto kong humingi ng tawad sa'yo sa nangyari. Hindi mo na ako maluloko pa, Ruby. Buo na ang desisyon ko. Maghiwalay na tayo. Ayaw kong mag-aksaya ng panahon sa mga taong basura. Basura? Bakit ikaw? Di ka ba basura? Kung makapagsalita ka, akala mo ikaw yung nagpakahirap sa ibang bansa? Di ba hindi? Ako, Berto, ako! Gusto mong malaman, Berto, kung bakit ko nagawa yon ang pagtaksilan ka? Sige, sabihin mo nga sa akin, Ruby. Dahil wala kang kwenta, simula nung una pa. Ako pa ngayon ang walang kwenta, ha, Ruby? Oo, dahil bahog ka, Berto. Hindi mo ko kayang bigyan ng anak, Berto. Alam mo yan sa sarili mo. Oo, tama ka. Baog ako. Pero hindi yun sapat na dahilan para gawin mo ang mga bagay na yon. Oo, hindi kita nabigyan ng anak, Ruby. Pero hindi yun dahilan para magpakamot ka sa iba. Kasal tayo, Ruby, at may sinumpaan sa isa't isa. Pero anong ginawa mo? Oo, nagsumpahan tayo sa isa't isa. Pero naibigay mo ba yung mga gusto ko, Berto? Hindi, di ba? Kasi wala ka naman trabaho, Berto. Lumayas ka dito, Ruby. At ayaw ko nang makita ang pagmumukha mo dito. Simula ngayon, kalimutan mo na ang lahat sa atin. Sana hindi na lang kita nakilala. Ang sama-sama mo. Magsama kayo ng lalaki mo. Sana maging masaya kayo. Siya nga pala, hintayin mo ako dito. Ito pala yung magagamit mo. Lumayas ka na dito. At huwag ka nang babalik kahit kailan.
Amy, anak. Papa! Miss na kita, anak. Ako rin, Papa. Miss na kita. Mama, nandito po si Papa. Halika dito, anak. Pumasok po muna sa loob. Anong ginagawa mo dito, Masong? Kukumustahin ko lang sana kayo. Kakamustahin? Sa kabila ng mga ginawa mo? May balak ka pang pumunta dito? Naparito ako para kausapin ka. At ano naman ang pag-uusapan natin, Masong? Kitang-kita ko ang lahat kaya wag mo na akong lokohin. Paano na ang bata? Lalaki siyang walang ama? Masong, kaya kong palaki ng bata kahit wala ka. Pero anak ko pa din siya. O sige, ganito na lang. Magsusustento na lang ako sa kanya. Hindi ko kailangan ng sustento mo. Gamitin mo na lang yung sa kabit mo. Baka wala kayong panggastos. Ano, Masong? Masakit mawala ng pamilya? Malungkot, di ba? Ginawa mo yan kaya pagdusahan mo. Umalis ka na nga. Baka magtawag pa ako ng barangay. Patawarin mo ko. Para sa anak na lang natin. Wag mo siyang matawag-tawag na anak. Gagawa ko ng kasulatan para mapawalang bisa ang pagiging tatay mo sa anak ko. Dahil hindi ka namin kailangan. Wala kang kwentang ama, Masong. Hindi mo na iniisip na makakasira ka ng pamilya. Lumayas ka na nga dito! Hello, MC. Asan ka na? Berto, Halika muna dito sa loob. Hintayin mo kami dyan saglit, ah. pasensya ka na kung natagalan kami. Ayos lang yun, MC. Willing naman akong maghintay para sa'yo. Salamat nga pala Salamat saan? sa lahat ng kabaitan mo. Sa amin ng anak ko, Wala yun. Ano ka ba? sa kabila ng mga nangyari sa buhay natin. Huwag mo nang isipin yung mga bagay na yon. Nakaraan na yon. Kalimutan na natin ang lahat. Ang importante, yung ngayon. Ito yung pakakatandaan mo, MC. Kahit anong mangyari, nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Salamat, Berto. Mama, alis na tayo. Gutom na ako. Sige anak, alis na tayo. O sige, MC, tara. Salamat.